dito ah. Ito pa lang ka, di karayo na. Ararayo pa. Uli kita mo to. Tawin. Maraming tao. Matod na po, sarado na ka din ko ninyo. Ngayon lang po ako napunta din dito. Oh. Pero doon po sa taas, maraming tao po doon. Siguro napunta po kayo doon sa baba. Dito kayo sa ano yan, Station of the Cross po dyan sa taas. Dati kaya nagagi ako hindi, tapos ang sabi sarado na daw. Dito na lang po kayo dumaan. Kasi maraming daan, ano po dyan, lusot na doon sa mga station. Narating na namin yun, yung mga Okay. sa dati, sa unang daan. Ngayon, 5 years ago, ngayon, Ako nga po 2 years ago na din na ngayon lang ako napunta din dito. Kaya mga daan dyan, di ko po din alam. Na gano'n na may mga bagong daan hindi dito. ka umakyat, malaki na ang pagbabago. Opo. Ganda. Pati kasi dati yung mga station doon, mga sira-sira na yung dati. Ngayon, ayos na po sila. Ay, sige. Oo. Sige mo. Paano mag-rotate? Pero na nagbilat. Di man kaya. Alam mo naman, hindi pa naman tayo. Dapat ikaw ang nag-live mo sa itas. Pero kung nilive ko man, hindi man ako makaka-video. I-share ko daw ito sa ano ko. Sa group. Paano siya ma-rotate? Last na to. Uwi na tayo. Idinigay din. Yes. Nang to. Siguro na.
Jota. Big. Alam mga bago natin pa rin. Dahil daman na rin. May mga burak na. Ito ko itong dua. Hmm? Nagpa-arab si mama niyang pakawa-kawa. Ibang man pala nakawa-kawa yan. Mangingaan ng rin. Kundi nakawa-kawa. Kuha ka di ang mangingaan ng rin. Ang isa tito may nagiging makasalanan ng mata. Tingnan mo gantong dalawa. Tingnan ko na. Hmm? Ang labo ang camera ko. May nagabiyo na. Da. Asa na kayo? Imagine mo, idi ako ni kato sa ita sa kade. Pero di pa kadi talaga as in, so talagang, ano, pagbaba ko di, may nagwan sa ako, iyan na, choo! Pinakita baga sa ako, so parang ano, pinakita sa akin dito yung parang, ano, yung, no, mangyayari ngayon, mangyayari noon, no, nangyari noon, na mangyayari ngayon. Parang may magic lang dito sa lugar na to. Nung ako napunta dito. Ngayon nga, marami ng pagbabago dito ngayon. Tapos pababa na yan si Ate Mojini, pababa na yan. Oh. Tapos bigla ako, ay wow! Pababa yan, tapos kiling siya sa akin bigla. Sabi ko, ala, sabi niya nga, nauno ka nga yan. Sabi ko, daman, may nakita lang ako. Hanggang pababa na dito, no? Inadiretso na ka dito.